libre. Ang alay sa baybay kay Christian Sabalo ang kanta alas 2. Kapag yung pinagalamit na mga sa bato ay natapos sila alas 2. At aunta ang katapusan na sampuwa ng mga hanggilan ng pagtungol ng kanaw halin sa may barangay Inarator Sitio na may gaway at halin sa may barangay Tasla. Ang sa may bahay Paskan ang rita sa minat Inarator. Okay, katapusan na sampuwa. Ang Inarator Distrito 6 Pitong lugares, Paskan, Distrito 2, Palmira lugares. Okay. Hari na. Yari na ang katapusan ng sampuan. Sino ang manitaraw niya magpanda? Sino ang nasalero? Yan, manipagpo na mga karmaw. Alinayan sa distrito sa o alin o tumalangan o tumalangan na dulo. Ako, nagsakit ka. Nagsakit ang dalawa ng karmaw. Nagpilo niya ang dalawa ng karmaw. Sino yan sa dalawa ang manimaw? At ang usahan ka sa mura. Sino yan? Oh. Buang ina. Sino yan? Ang